Kamusta mga kabibib? Sa video na ito pag-uusapan natin kung kailan ba pwede at hindi pwedeng mag-turn right. Pero bagong lahat, shoutout muna kay Sir Ricardo Jr. Daguro kasi sa kanya galing yung topic natin for today. Pero actually, may mga ilang followers din tayo na nagtanong about dito. Dahil siguro, napanood din nila yung isang viral video na yung isang rider ay nag-turn right kahit naka-red yung traffic light. Okay, so bago natin tumbukin yung pinaka-topic, dun muna tayo mag-start sa pinaka-basic. Obviously, kapag nasa green ang traffic light, wala nang pagtatalo, pwedeng-pwede kang mag-turn right. Siguradong wala kang violation dito. Kapag nasa yellow naman ang traffic light, ibig sabihin po nito ay mag-slow down tayo ha, kasi malapit nang sumindi ang red light. Hindi po yung bilis! Mag-red na! Bilis! Naku naman! Ano ba naman yan? Ang bagal lang nasa harapan. Hindi marunong dumiskarte. Wala, hindi marunong mag-drive to. So hindi po yan ganun ha. Maniwala po kayo, ang mas marunong magmaneho at mas tama ang diskarte ay yung nag-slow down sa harapan ninyo. Hindi, mahina yan. Yan ang nakakatakot na driver. Okay, going back, kapag nag-red naman yung traffic lights, dyan na medyo nagkakaroon ng rules kung kailan ka pwedeng mag-turn right. Depende yan sa sitwasyon. Kapag ang itsura ng traffic light ay arrow, tapos naka-red siya, hindi ka po pwedeng mag-turn right nun. Minsan, may katabi pa yan na solid light naman. Yun naman yung pabilog. Bale, hindi sa lahat ng pagkakataon, sabay yan na nag-green or sabay yan na nagre-red. So minsan, kapag green na yung solid light, pwede nang dumiretso yung mga padiretso. Pero kung mag-turn right ka at naka-red pa din yung arrow, hindi ka pa rin pwedeng mag-right turn. Aantayin mo muna dapat na yung arrow ay mag-green. Ngayon naman, paano kung walang arrow or hindi arrow yung traffic lights? As in lahat ay solid, lahat bilog. Kapag ganon, lagi ninyong i-check yung right corner or gilid sa bandang kanan. Kasi minsan may traffic sign doon na nakapaskel. Kapag may nakalagay na no right turn on red signal, obviously, bawal ka nun mag-right turn kapag naka-red ang traffic light. Pero pag ang nakalagay, turn right anytime with care, pwede ka nun mag-turn right anytime, kahit naka-red pa yung traffic light. Pero, may kadugtong siya, di ba? With care. Ibig sabihin, may halong pag-iingat. So, hindi dahil pwede kayong mag-turn right anytime, para kayong sisiga-siga na basta turn right lang. So, hindi po yun ganon. Ibig sabihin po nun, kapag may nakita kayong pedestrian na tatawid, kailangan po ninyong magbigay. Kadalasan, kaya may stoplight para magkaroon ng chance na tumawid yung mga pedestrian ng ligtas. Kaya kapag mag-turn right ka, haluan po ninyo ng pag-iingat kasi baka may pedestrian pala na patawid dun sa driveway na dadaanan mo. At the same time, kaya with care kasi magme-merge po kayo sa panibagong daan. So syempre, itong mga may right of way, hindi po sila obligado na huminto para sa inyo. Kailangan nyo po mag-antay at kumuha ng tamang tiyempo para makapag-merge ng ligtas. Kaya hindi po dahil hindi kayo napagbigyan, kayo pa ang galit. Ang malala, hahabulin nyo pa yung hindi nagbigay sa inyo. May mga ganyan eh. Hindi po kayo ang may right of way sa ganong sitwasyon. Sana po ngayon, alam nyo na ang ibig sabihin kung bakit ang nakapaskil ay turn right anytime with care. With care, okay? Pero paano naman kung solid traffic lights pero walang nakalagay na anumang traffic sign? Walang no right turn on red signal, walang turn right anytime with care. Pwede bang mag-turn right kapag naka-red yung traffic lights? Ang sagot ko po dyan, ako lang po ah, ang sagot ko po dyan ay 50-50. Bakit ko nasabing 50-50? Kasi sa mata ng batas, pwede ka talagang mag-turn right kapag solid ang traffic lights. Kahit naka-red pa yan. Basta may halong pag-iingat, parang kagaya lang din ang sinabi ko about sa turn right anytime with care. So magbibigay ka lang sa pedestrian tapos mag-iingat sa pag-merge. Pero sa realidad, as in reality na po ha, yung actual na, merong instances na kapag ginawa mo yan, ikaw ay huhulihin. So ibig sabihin, may mga enforcers na sadya man or hindi, nanguhuli sila ng mga ganyan. Oh, no! So nakaabang na sila, kumbaga. Ngayon, kahit alam mo yung pinaka-rules, alam naman natin pare-pareho na kapag nagkaroon na ng argument or pagtatalo yung enforcer at yung nahuli, ang ending pa din nun kadalasan ay matitikitan pa din yung nahuli. Tapos pag minalas-malas pa, dadagdagan pa yung violation ng arrogance. Mahirap pong manalo sa enforcer, lalo na pag di alam yung totoong batas. Yan po ang reality. Kaya ko po sinabi na 50-50 kapag ganon ang sitwasyon. Ngayon, kung ako ang tatanungin, sariling opinion ko lang po ito at based on my experience. Kasi 1 year mahigit na po akong Grab driver. Nitong pandemic lang na hinto. Pero halos araw-araw ay nililibot ko ang buong Metro Manila. Hindi lang isang ruta. Minsan umaabot pa ng Bulacan at Laguna. Pinapasok namin pati mga eskinita. Kaya kahit papano ay nakabisado ko na yung mga kalakaran na mga hulihan sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. For example, sa Manila, favorite nila dyan yung traffic lights na kapag nag-turn yellow, dumiretso ka, huli ka na agad. Sa Parañaque, yellow box. Sa EDSA, yellow lane, pero mukhang wala na ngayon. Tapos mga U-turns at traffic lights, dyan talaga yung mga kadalasang spots ng mga enforcers. Kaya napaka-importante na nasa tamang lane ka palagi. So, ang advice ko lang, kapag nasa red, tapos walang nakapaskil na turn right anytime with care, mas the best, antayin mo na lang na mag-green. Kasi segundo lang naman yung aantayin mo. At least, safe na safe ka pa nun sa huli. Kahit na alam mo pa sa batas na pwedeng mag-turn right sana, problema nga, sa reality, hindi naman ganun lagi. Mahirap nga makipagtalo sa enforcers. Pero in fairness, hindi naman sa lahat ng lugar ganun. Kagaya sa Makati, BGC, Alabang, alam nila yung ganung klaseng rules. Kaya pwede kang mag-turn right anytime. So hindi sila nanguhuli ng ganon. Unless na lang, syempre, kung may nakalagay na no right turn on right signal. Tapos nag-right turn ka pa din. Kaya kumbaga, malaking factor na alam mo yung lugar. Kapag hindi mo kabisado, mas mabuti mag-observe ka muna kung pwedeng mag-turn right doon. Kapag ikaw yung nasa unahan, tapos binibigbitan ka na nasa likuran mo, indication yon na pwede kang mag-right turn. So kabisado niya yung lugar. Pero kung nasa unahan ka, tapos nakita mo na may enforcer na nakaabang, tapos may bumibitbit sa'yo sa likod, so nakakapanik yun, di ba? Ang pwede mong gawin nun, antayin mo ng mag-green para mas safe. Hayaan mo siya mapagod, kakabibitbit, kasi mahuli ka. Or, kung medyo malapit lang yung enforcer, senyasan mo kung pwede bang mag-turn right doon. Sasagot naman yun . So safe na paraan din yon. O nga pala, dagdag ko na din, kapag may enforcer na nagmamando ng traffic, ang pinaka-priority mo na sundin ay yung enforcer. Kahit naka-green na yung traffic lights, pero hindi pa kayo pinapag-go, siya ang sundin ninyo. Kasi siya na ang magsisilbing traffic light or traffic sign nyo nun. At pag in-ignore mo siya, pwede ka nung hulihin for disregarding traffic sign or disregarding traffic officer. And then gusto ko lang din pong sabihin, na wag po nating i-generalize yung mga traffic enforcers na lahat ay kotongero. Kasi madami pa din naman yung gumagawa ng tama. Tandaan natin, hindi po basta-basta ang trabaho nila. Umulan, umaraw, nasa daan sila. Nauusukan, naka-expose sa lahat. Kung sa mga traffic enforcers may mga pasaway, ganun din po sa ating mga drivers. May mga pasaway din na hindi marunong sumunod sa batas. So wala po tayong pinagkaiba sa kanila. Kasi pag sinabi ang kahalimbawa, mga riders, mga kamote, magagalit ka din, di ba? So wag po tayong mag-generalize. Ang kailangan mabago sa tingin ko ay yung sistema. Kasi unang-una, hindi tayo unified. LGUs may kanya-kanyang enforcers, may kanya-kanyang ordinances. Tapos, kahit gaano pa kagaling yung namumuno or mayors, pero kung ang ilalagay nila sa hanay ng traffic management ay yung dating sistema pa din yung gamit, talagang wala din magbabago. Kasi yung mga enforcers, yan yung kumbaga mga frontliner warriors. Kung ano yung utos sa kanila ng hepe nila, yun ang susundin nila. Pag hindi nila sinunod, paano trabaho nila? Kung yung hepe, kulang-kulang yung training na ginawa sa kanila, syempre, si enforcer, kung ano lang yung alam, yun lang din ang i-apply niya sa mismong actual mission order niya. I hope na-gets po ninyo yung point ko. Sa akin lang naman po ito, opinion lang po, pasensya na po. So wag po sana tayo mag-generalize, wag maging judgmental, mura agad dito, mura agad dyan. Tignan po muna sana natin lagi yung both sides. Salamat po. Hanggang dito na lang po muna. Sana kahit papano ay may natutunan kayo sa video na to. Huwag niyo po kalimutang i-like at i-share to at i-follow na rin ako sa FB page ko. Until next time mga kabip, magabang lang at mag-subscribe.